Sa pamangpalakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay sa God. Ngunit bawat ang pinakamataas sa pagpuri po at ating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. Ang double honor at dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Albidan Persgad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Albidan Persgad, sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminumhal, na kailanman na hindi natin na malilimutan. Persgad, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, maminumhal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, maminumhal, dito po nagbago ang ating mga buhay, pinagaling tayo sa ating malubhang mga karamdaman, nilutas ang ating mabigat ng problema. Sa mga oras no, tayo binibiyayaan, kinakahabagan at pinagpapala ng ating pinakamamalapay. Verse God, at nagpapaabot din tayo mga minamahal ng magandang hapon na po to the whole family of Almeida Children. Verse God, maging sa lahat mga minamahal ng ating mga kapiling, mga kasama sa mga oras no, ating mga beloved elders, verse God, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Pichog Pupunyer, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine, verse God, at maging sa lahat ng kanilang mga kapiling, mga kasama, ating mga beloved workers, verse God, pastoral workers, verse God, maging sa lahat mga minamahal ng ating ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus, ating beloved choir, ating beloved instrumentalist, lahat mga minamahal, help of the church, verse God, lahat na ginagamit sa kanyang banal na ubasan, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan, mambaguhan, magandang hapon na pumuli sa ating pinakamamalapay. Verse God, maging sa lahat, maminamahal, ng naabot o nakakarinig ng tinong sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat, maminamahal, ng nanonood po ng ating live webcast na idinadagdag na ating pinakamamalapay, especially sa mga baguhan. Verse God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, lahat po ng nanonood ng ating live webcast, magandang oras po din sa inyo, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay. Verse God, at narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananabahan, ating pagsasagawa na tayo muli magpupuri ng mga masayang awitin at mga malumanay na awitin. Sa bagay na yan, ay ating pong inibitahan ang pinakamanabis at ang presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang nagpapalakas sa bawat ating pananampalataya. Verse God, at sa papatuloy pag gawain maminamahal, na rin din po, masaksin niyo rin po ang mga pinagpalang na rin mga bilabot kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo kung paano po kumilos ang ating pinakamalapit sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman at sa mga oras sa silip pinagpapala ng ating pinakamalapit Jesus sa portion po ng pagpapatotoo. Diyan niyo po maririnig niya. Verse God, at sa pagpatuloy mong gawain na rin mo, maramamahal, masaksyan niyo muli ang mga pag-aawitan po ng ating beloved finest choir na muli nating dadamahin ang pinakamalapis sa presensya ng ating pinakamamalapay. Verse God, at sa pagpatuloy mong gawain na rin po, maminamahal, masaksyan niyo rin po pinagpalang mga ngaral na mga aaral ng magpapaliwanag po, patungkol po, maminamahal, sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbahagit handog, verse God, sa maminamahal sa ating pagbibigay ng ating mga kasumbahagit handog, na rin po ang pinangako natin malapas ng triple blessing, lalo din pagpalang spiritual. Verse God, sa portion po ng paliwanag po sa pagbigay, dyan po yan, maminamahal marininig. Verse God, sa pagpadaliban ng huli, maminamahal, ang pangangaral ba ng salita ng ating pinakamalapay. Verse God, sabi nga ng ibang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain ng pagpapalakas, ng pagpapabusog ng ating physical ng pangangatawan, na rin din po maminamahal, kinakailangan tayo kumain din po ng salita ng Diyos. Verse God, ang pagkain salita ng Diyos, maminamahal, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po sa ating pastoral house, verse God, hindi lang po sa ating, kumbaga dito sa ating chapel, maminamahal, verse God, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, maminamahal sa ating pag-uwi, dala-dala po natin ang salita ng Diyos, ang lahat ng pinag-utos niya ay ating ipinamumuhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Yan po yung pagkaing spiritual. Verse God, at narinig po ng ating sabi ng ating pinakamalapay Jesus na wag daw natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi kayo ng mamalas na malapit ng araw. Verse God, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, ang ating pinakaasam-asam, maminamahal, na narin tumudog po ang sabi nga, yung trompeta, maminamahal, na narin na po yung hudyat ng Verse God,
talagang pinagpala sa lahat mga pinagpala. Kung tayo mainit, maminumhal, na talagang naglilingkod sa ating pinakamalapayang Jesus, tiyak, maminumhal ang ating kaligtasan sa buhay na walang hanggan, sa piling ng ating pinakamalapayang Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang Jesus. Kaya sa oras to, hindi ko masyadong kapabahan ang ating pagka-MC President. Tayo mag-umpisa na, maminumhal. At bago tayo mag-umpisa, tayo magbukas muna ng team na pananalangin sa ating pinakamalapayang Jesus, upang ang gabay at patnubay ng ating malapayang President ay laging sumasa ating President. Sa mga oras na maminumhal, iniling ko po sa lahat mga narito, maminumhal, ang iba'y lumuhod, ang iba'y tumayo, President, at magtaas po tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating malapayang at manalangin tayo, President. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Amahan Diyos, sa ating President kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras, no? Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-ingatan po sila, maraming salamat po, malapayang minsan pa, dinadalain po namin sa pagkalat ng panalangin po, namin kagalang-galang bunis na Pastor Willis Sambida, malapayang minsan pa, dinadalain po namin malapayang Jesus, lang isang mo po, malapayang isang buhay yung balgawain sa simulan sa pag-MC, opening prayer, pag-awit ang mga Diyos po, sa solemn song, malapayang sa aming pag-awitan, dahil hibuso yung pinakamatubis sa malapayang sa aming kalitaan, dahil ito kalakasan po sa paglilingkod sa iyo, malapayang. Dahil po, lang isang mo rin po, malapayang sa mga pinagpalang mapipili, na maghayag ng kanilang mga buhay, yung patutuo bibigay ng mga kanilang ihahayag ng mga buhay na patotoo. Kung paano kakumilos sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lupa ng makarmataman, at sa moros sila pinagpapala mo na lahat ng kanilang ihahayag sa iyo ng mga buhay na patotoo. Iyan ay mo malapos sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin dinadagdag mo, na nanonood po namin live po sa moros, no? Sila rin po yung makumbira at kung may mga banal gawain, ay sila dumuroon at magkapiling sa paglilingkod sa iyo. Narinig po lang siyempre po, sa mga pag-awitan po ng ating mga beloved finest choir, lahat ng kanilang mapapuring awit niya alay sa iyo, yan ay mo malapos yung bilang buling, dalo yan ang pinakamalapis sa malapos sa magilitan. Narinig po, lang isang mo rin po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasumbahay. Nandog, ikaw po bigay malapos sa mga talatan, kailang papaliwanag pa sa lahat ng mga Kristyano, hindi pa nakasunod sa bagay na ito. Sila rin po ay mahipong kanilang puso at isip, na sila makasunod sa bagay na ito, sila ay magkakalob na rin, pinangango po ang triple blessing. Lalo din po hili ang pagpapalang spiritual. Dahil hindi po lang isang parang huling yung gawain na pangarap ng salita. Ikaw pong bigay ng misahe ng pag-aaralan, hallelujah. Sa hapon na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo, malapay. Sama mo kami sa iyong banal gawain sa simulan sa matapos, na tagalay ang kalakasan, kagalakan na nagbumula sa iyo. Pagpalaay mo po ang banal gawain. At rin po, paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, gano'n nagsasagawa ng aming Wednesday service sa mga oras, no? Sila pag-ingatan mo, lalo yung mga anak na rin maglalakbay, magagaling pa ng malalayong lugar, na rin ang iba yung mga dalang sasakyan, ang iba yung masahero, ang iba yung naglalakad, pakaingatan po, para tingin ng lahati sa balgawain, sama-sama pong sinasaway, lahat ng origaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo na yung mga kapatid sa una at pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang balis sa Pastor Willis Sambida, habay nyo, kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, sa minumahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal, praise the Lord, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal
near. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang ang pagtan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God obey your Spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship His Lord, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking kahinaan, O palangsin mo tulang, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kapan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hinlaan sa banal gawain mo, buhay ko pag nawakan. At ako'y iyong inawan, iiwanan doon sa hirap, uwi sa bayan para lang. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa gawain mo sa aking kahinaan, sa
Palakasin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaabahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilangin po ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa nagawain mo, buhay ay ko ang nawakasan. At ako'y iyong dinawa, iiwanan mo sa hirap. Uuwi sa bayan Manilahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan tungo, sipahan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ito? Landas ko ay nasa kariliwan, nagdiriyan ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging isa, tila ba wala na dadama sa luho. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil pinagod ka tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil pinagod ka tunay. O Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y ating natagpuan, lahat ng hirap hinaban. Buhay ko'y dahil pinagod ka tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo ngayon. Diyos, sumibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos, sumibig, huli ng pangusla ng kanyang hanapin. Ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya
Pagsama ko ngayon hanggang sa Diyos hiumibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos humiling. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos humiling. Huwag ng pangsta ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko ngayon hangin sa Diyos ay umilig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubunot. Dahil naranasan natin ang ikaso'y mandali sa pamilya ng Diyos ay malapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umibig. Bukay ng pangmasda ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko ngayon hangin sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadating sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umibig. Kung mayroon pang masda ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko ngayon tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayon Diyos umiibig. Kung mayroon pang masda ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko ngayon tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadating sa langit tunay na tahanan natin. Ating makakapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Humay ng pangmasda ng kanyang nanawin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayon ang sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay Jesus sa lahat. Amigong pangarap puso mo saan. Ibigay ang lahat kay Jesus sa lahat.
Lumaba'y pamalitan, yun ang kailangan. Ibigay ang lahat kay Jesus silangan kong pangarap, puso ang saan. Ibigay ang lahat kay Jesus silangan. Lumaba'y pamalitan ng lahat. Di niyang sinabing langit may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman. Magsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus silangan. Ibigay ang lahat, Jesus silangan. Tingon pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat, Jesus silangan. Lungkot mo'y babalikan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang maikot-ikot lang, at para bang maikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilag mo kay Kristo, paanan kay Jesus silangan. Ibigay ang lahat kay Jesus silangan. Huwag pangarap, pusong masang. Ibigay ang lahat kay Jesus silangan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Isipin mong ito'y kamang-manghang, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan malahan. Huwibig ng tagtagan at umuli. Si Jesus sa aking lubon. Huwibig ng tagtagan at umuli. Iyan ang harin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Ang iyang dulo nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinangatagtagan at gumaling si Jesus sa aking lubon. Ipinangatagtagan at gumaling. Iuwi at ang harin ako ng Diyos. Huwibig at katagdagan at gumaling si Jesus sa aking lubon. Ipinangatagdagan
Hanggang ako huli Iyu'y at nakita ko ng Diyos Ang muling kilang ko Upang hiliwanahin Lord, hallelujah Upang hiliwanahin Upang hiliwanahin Ang muling kilang ko Upang hiliwanahin Sa gitna ng mundo Lumalimlim Naraman ko ba o hindi Ang hiliwanahin Ang hiliwanahin Lord, hallelujah Ang hiliwanahin Naraman ko ba o hindi Ang hiliwanahin Sa gitna ng mundo Lumalimlim ang huling hilaw ko Upang hiliwanahin Lord, hallelujah Upang hiliwanahin Upang hiliwanahin Ang munting hilaw ko Upang hiliwanahin Sa gitna ng mundo Malimlim Narangmang bago hindi Ang hiliwanahin Upang hiliwanahin Upang hiliwanahin Narangmang bago hindi Ang hiliwanahin Sa gitna ng mundo Malimlim He'll never be out from the mighty way. He'll planted my feet out of the sunbeam, and it's the reason why I see and shout. Oh, Jesus came down, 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 left me out. He'll left me out from the mighty way. He planted my feet out on that sideway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. He left me out from the mighty way. He planted my feet out of the sunbeam, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up, He said, hallelujah, from the mighty way. He planted my feet out of the sunbeam, and it's the reason why I sing and shout. Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, serve me, oh God, and oh my heart. Cry me and oh my home. Let's see victory, hungry and recently. Let's see it away, oh Lord. Let's see it away, oh Lord. Let's see it away, everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my Lord, and see me, something and recent me. It's been away, oh Lord. It's been
leads me the way everlasting. Hope stirs beyond and who am I? By the end of my Lord, and see me down big and peace and be. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taras ang iyong handa at kalupangkalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na umapatuloy sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marga na lumangkalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. Haawinan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marga na lumangkalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marga na lumangkalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marga para lumangkalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marga na lumangkalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay Espiritu may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang pangin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala Espiritu may pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang pangin. May kagalakan sa Panginoon. May kagalakan at kapayapaan. May kagalakan Espiritu may kagalakan. Purihin ang Diyos sa isang pangin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan.
kahilingan, Lord, hallelujah. The Espiritu Santo, pinagalingan, purihin ang Diyos, kay samahin, Lord, hallelujah. May kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritu Santo, may kaligtasan, purihin ang Diyos, kay samahin, o na magkapuri mo sa akin. Hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig ko, nagilang sa salamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y naluluko, nadarama ako sa aking paglalakbay, ngunit ang pag-ibig mo kailan naman. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko, daramang-damang kang purihin ka, O Diyos. Lang kasing dakilaan ang ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y natirang puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang pagtunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano man ang aking hahanapin, lahat ay iyong hihilingan. Dulot mo'y masaktan ang buhay, dakilang sa salamat ang iyang dugong dunay. Dakilang pasasalamat ang iyang dugong, daramang-damang kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyang dugong, daramang-damang kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig mo, Jesus. Para sa iyo aking awitin, di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kakalangan. At iyong ako'y natutong mawit, mawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin, paglilingkuran ng daman. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko, daramang-damang kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig ko, Jesus. Para sa iyo aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan ko, daramang-damang kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig ko, Jesus.
para sa iyo ang aking aminin. Hindi naman sasayang lahat ng kapagod. Hanoon hindi na luluhan, mamahiri niya ang luha sa aking mga mata. Ilang bitang mangyari at bago maging huli, di siya yung kapihin. At sa araw na yun, siyo'y magpapin. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na giganda. Gusto mo naroon siya, liwanagay ang lahat. Siya'y sisihan ang kailan. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na giganda. Gusto mo naroon siya, liwanagay ang lahat. Siya'y sisihan ang kailan. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na giganda. Gusto mo naroon siya, liwanagay ang lahat. Siya'y sisihan magpakailan. Happy, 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 so hallelujah. Happy Tattoo, Christian, Christian, believing through. I want you to know how happy and I well, I'm so happy, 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 happy. Happy Tattoo, happy, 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 so hallelujah. Happy Tattoo, praise God and praise God, believing the word. I want you to know, happy and I, well, I'm so happy, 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 happy. Happy Tattoo, happy, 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 so hallelujah. Happy Tattoo, praise God and praise God, believing the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy. Happy Tattoo, Lord, I will make, yes, I will make what you want me to say, so hallelujah. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Yes, He will, He will tell us what to think, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Yes, patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to say, what to do, and how to go. So Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do.
and I will be, yes I will, what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. God's salvation, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. He's taken control of my life. I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask how are you, my friend, blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. Stick control of my life. I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever we go. If you have to ask how are you, brethren, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am. He's taken control of my life. I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask how are you, Christian, we're blessed, we're blessed, we're blessed. Where the cattle get, praising God. Where the cattle get, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is here. So where the cattle get, and praising the Lord. Where the cattle get, so hallelujah, praising the Lord. Where the cattle get, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is hidden the song. Where the cattle get, praise hallelujah, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mamuning mangiyan, mayroon ding magpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, glutagan halo-halo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ipagpapalo. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Bye-bye tayo sa langit, nasa amin, kung tayo naroon. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Hinayaran ni Jesus sa kamayo. May bahay tayo sa langit, lugat handa sa ahin, kung tayo naroon. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Hinayaran ni Jesus sa kamayo. Jesus ay darating na, dapat di natatalaan. Kasalanan na hindi pagkatagihan mo. Sabi natin sa iba, umang sila ay maghanda.
upang sila'y di parusahan doon sa palanging hukuman. Kasi Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiyuksi, sapagkat langit ang tubuhan. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa palanging hukuman. Kasi Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiyuksi, sapagkat langit ang tubuhan. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa palanging hukuman. Pero nagong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang pagpatawad kahit na kanino man, hindi kanya mapabayaan. Sa oras ng kagipitan, di siya'y tatawagan. Naroon siya ngayon saan, sa puso ko'y umangatong di siya pinakusa. Kapag di na makaya, siyang natawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinag-ibigan. Ano ang aking higilantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ibinango siya sa Diyos. Sa puso ko'y kumakato, di siya pinakusa. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Tuloy ang aking paghahanap, wala akong katiyahan. Meron akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Kasabat na ng kasalanan, ang dulo ay nalaman. Senses ang di kaibigan, kaya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal ng panahon. Huli akong isitira matapos ang paghahanap. Langit na pangharap, Jesus doon ang buwan. Purihin si Jesus sa banal na templo, sa iyuhin, purihin sa langit sa taglay. Purihin sa tunong ng gitara, hawin sa sarap at liham, sa patunog ng tambor. Tayo'y magsiya, ang Diyos ay buhin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang siyuhin, purihin sa langit sa taas at taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawin sa sayo at patiham, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y magsiya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang siyuhin at purihin sa langit sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawin mo sa iyong patiham, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y magsiya, ang Diyos ay purihin. Puri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Jehovah lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umpawit, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri.
sa Diyos. Papuri tayo, papuri tayo, papuri tayo lahat ng Diyos. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kalakasan. Purihin siya, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Hangal sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay pagpuri. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus din nagbigay ng karamdaman. Purihin, nagbigay ng kagalingan. Nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw at tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng kagalakan. Purihin, bigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, kawitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag kuburong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, kaguhay ay mayroon. Lakad-lakad wag kuburong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, kaguhay ay mayroon. Linig ng mga awinan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang na. Sa larangan ng digmaan, warawat ay mahimik, tayo'y mag-isa maglugod. Lakad-lakad wag kuburong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Unang lalakihan siyang nangunod, sa lahat ng gawing naukol sa Ingles. Ang mga kababagihan siyang pangalawa, tayo'y mag-isama. Oh, lakad-lakad wag kuburong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Oh, lakad-lakad wag kuburong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Araw na ito
Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bawi, hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa darawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa darawan? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isa, nagkaramang sa darawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagkaramang sa darawan? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isa, nagkaramang sa darawan. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay nagkaramang sa darawan. Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isa, nagkaramang sa darawan. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Kailangan tanggapin ko si Jesus Cristo. Kailangan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. That's Jesus set free. I have you believe that in my heart. We glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, our Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the Father's giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost, the Father's giving me life. Jesus giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's
soul will be on pumping every side, pumping every side, pumping. His soul will be on pumping every side. Jesus, pumping every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, pumping my soul, singing and shouting. He see me home. Some people understand me. Jesus save my soul. There's something about me, mom, yes, mom, my soul. Singing and shouting, oh, Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. There's something about me, yes, mom, my soul. Singing and shouting, oh, Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. There's something about me. Yes, me, my soul, singing and shout, would you save me home? People understand me, Jesus save my soul. There's something about me. Yes, me, my soul, singing and shout, would you save me home? People understand me, Jesus save my soul. There's something about me, yes, me, my soul, singing and shout. Jesus save me home. People understand me. Jesus save my soul. There's something about me. Yes, me, my soul. Singing and shout. Would Jesus save me home? People understand me. Jesus save my soul. There's something about me. Yes, me, my soul. Singing and shout. Would Jesus save me home? People understand me. Jesus save my soul. There's something about me. My soul, singing and shout, would Jesus save me home? People understand me, Jesus save my soul. Something about me, yes, my soul, singing and shout, would Jesus save me home? People understand me, Jesus save my soul. Something about me, my soul. He is the King, oh, He's the Lord, oh Lord. There is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malakpak. Sabi ng Praise the Lord. Yan, praise God. At dito natatapos ating pag-aawitan ng mamasyang awitin. Praise God. At yung patuloy sa pagawin. Mayroon naman habang naghanda po ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God. Sa mga pagpuring mga malmalay awitin, tayo muling manalangin sa ating pinakamamalapay. Praise God. Hallelujah. Dakila pagpahal po ng mga Diyos at magpasala kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras do, sa malhating pagdating ng aming mga kapatiran na riyan na huli. Maraming salamat po sa kanilang pag-iingat po sa kanila. Pinarating malhati sa gawain. Narito kami ngayon sa Mulharpan. Kami po muling nagkatipon-tipon, nagpapagumbawa, may nagabag. Sa lahat ng mga nagawang mga pagkukulang, pagkakamali, patawarin mo kami malapit.
malapay Jesus, sugasan mo kami ng iyong dugo na umakos sa krus ng Kalbaryo sa padindalayan po namin sa pangalan sa unat panalangin namin kagalang-galang bagis na Pastor Willis Arbida. Malapay Jesus lang isang po bawat papuring awit na kami iaalis sa iyo. Ang mga lumani na uwiti malapit sa bilang daluyan ng matamis sa malapit siya sa kalagitnaan dahil kalakasan po sa paglilingkod sa iyo. Sama mo kami sa bawat pagpupuri malapit Jesus at kung paano po kami iningatan, pinaratingin malhati sa balgawain ganito po sa lahat pa ng mga kapatiran na rin naglalakbay, manggalay pa ng malalayang lugar, may mga dalang sasakyan, iba'y ng masahero, ang iba'y naglalakad, pakaingatan po para tingin malhati sa balgawain at sama-sampong sinasaway lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo at hadlang sa pagdama ng matamis sa malapit siya sa unat pangkalatan panalangin namin kagalang-galang mo sa Pastor Willis sabi na ba niyo? Kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras sa amin, mahal, ibinibigay ko ng pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved Alvin Reyes, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamana pa Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. At tayo po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega. Karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan. Purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, nakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka. Ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking
pagsamba, aking Ama. Dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang tagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man.
nalaan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako doon pa man. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay.
pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos ating paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos ating paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay may talinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siyang dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Hallelujah. Hallelujah. Kung ika'y nalalangin, wala kang malapitan, harapang ang daigdig. Sa iyo'y pinapasan, alalahanin mo sana. Minamahal ka niya, ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di
Hindi man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Hallelujah, hallelujah. Biyaya niya'y habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kapighatian ang kagalakan, kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahirin kahit sino ka man. Amen. Hallelujah, hallelujah. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi nasasapi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang minsan, mansyon ang tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, Amen. Hallelujah. ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahirin. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahirin. Kahit
kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Hallelujah. Hallelujah. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi nasisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kabigatian. Ang kagalakan, kapayapaan ay makakamtan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Langit na tahanan, Hallelujah. ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, Amen, hallelujah, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Amen. Hallelujah. Langit na tahanan, Amen. Hallelujah. ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirin, mga luha ay Kanyang papahirin, mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan.
paglingkuran. Mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang itilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat
dahil lamang sa'yo. Ang aking madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo man alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-haya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagdadalhan man o nasisimpayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo maghalay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-haya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagdadalhan man o nasisimpayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nagsisimpayo, ako'y magpupuri sa'yo.
pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo
of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I ask the beggar along the way, he can tell me where to stay. I could find real happiness and a love that's true. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King. If you hear the voices sing, the glory of the land. The river Jordan will be near. Sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious thing ever known to man. Stay across the bridge, there's no more sorrow. Stay across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I'm satisfied with just the cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the sun will shine, wanna go to one that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never go on. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are pure and gold. So often tempted, tormented and tested, and like a prophet, my pillow was known. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion my own. I've got a mansion just over the hilltop in that right land where we'll never go on. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are pure and gold. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness. This a happiness without alloy. I discovered the path of blessing, I discovered the living word. This the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I discovered relief from sadness. Things are happiness without alloy. I discovered the path of blessings, I discovered the living word. What's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His glory.
praises unto the Lord. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of our God, oh, sing unto the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Come on and clap your hands. Oh, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from destruction, who crowns with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless His Lord, bless His holy name. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumabatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumabatubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aking buhay. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di marusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus pinapurihin
Pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibog lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we got to glorify the name of the Lord, we got to glorify His name, we got to praise Him, we got to praise Him, we got to praise our coming King. We got to praise Him, we got to praise Him, we got to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Lord, oh my soul, Bless the Lord, oh my soul. Sweet day, bless His soul. Everybody say praise the Lord. Dapat lang mga minamahal na alayan po natin papurit, paglulahati, pagsamba, pasasalamat sa pamamagitan mga minamahal mga papuring awit sapagkat maligaya ang papuring awit ay nakalulugod sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Dadako po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain. Mga minamahal ng pagpapahayag ng kaluwatian ng tumawag sa ating mga dakilang tanda, himala na ating nakantan mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Sa ating minamahal na magulang po natin, sa mahal na Panginoon, we always remember and cheers din the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Inas C. Almeida, mga minamahal. Ganoon din po sa lahat ng ating mga pastoral workers po, mga minamahal, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Gugoy Nier, ating beloved sister at Sister Bain po, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, mga minamahal sa ating live vidcast viewers po, mga minamahal, magandang hapon po sa ating lahat. Mga minamahal, sa ating mga beloved bisita po, mga minamahal, sa ating mga vidcast viewers, mga minamahal. Ang gagawin nyo lang po, mga minamahal, kayo po sumampalataya, mga minamahal. Sapagkat dalawang klase po, mga minamahal, matatanggap po natin, mga minamahal, mula sa ating dakilang Diyos na kaban sa kagalingan ng karamdaman, lahat ng ating mga problema, situranin, mga minamahal. Mayroon pong instant healing po, mga minamahal, mayroon pong gradual po, mga minamahal, ayon po sa inyong pananampalataya. Huwag lang po kayo mag-alinlangan sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, sapagkat biblical po na ay nag-alinlangan, wala po tayong makakanta na biyaya galing sa ating mahal na Panginoon. Di bali na pong kunting pananampalataya, mahal na Panginoon na po ang magpapalago niyan. Meron po kayo matatanggap, mga minamahal. At kayo po ating mga bisita, ating mga webcast viewers, kayo na kailangan po, mga minamahal, kung nakamtan niyo po ang kabagan ng mahal na Panginoon, katugunan niyong panalangin, kagalingan ng karamdaman, anong nais nyo, kailangan po magpatuloy kayo, mga minamahal, sapagkat nais po ng Diyos, mga minamahal, kayo, tayong lahat ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Narito po mga minamahal ang ating kapatid na pinagpala, mga minamahal na maghahayag ng kaluwatian ng walang pag-ibig, kapangyarihan na ating naranasan lahat, mga minaapat po dito po, mga minamahal ang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, bali makinig lang po tayo na maihinang mga minamahal. Upang doon po sa mga bisita sa ating mga Wigwas viewers, tutugo po ang inyong pananampalataya, mga minamahal. Ang una po sa lahat, mga minamahal, aking pinaganda po ang ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. Ang pangalawa po, ating beloved sister Norma Binluan po. Ang pangatlo po, ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Ang panghuli po, ating beloved sister Biron Dumundong po, mga minamahal. Sa hindi nang tatagal, aking tinatawagan na po ang unang magpapatuto po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Minamahal, praise the Lord. Beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Amen. At ako'y Praise the nagpapabot ng dobleng panggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan ay ako rin po ay nasa damuhalang relino na aking nakagisnan nung unang dalo ko po sa banal na gawain. Talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain. Lalong-lalo na sabi ko sa kanilang patutuo dahil napaka-imposible po ang kanilang mga patutuo. Sabi ko sa akin sarili na ang kanilang mga karamdaman na nababanggit ay napakalulubha. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na walang gamot-gamot. Kaya nung una talagang ganun na yung pagtataka ko hanggang sa sinundan tong gawain na to kung saan nagdaraos ang banal na gawain. Yan po ay pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala rin sa gawain na to. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa rin po ako tumagal sa banal na gawain. Minsan talagang nandyan ang pagsubok ng isang Kristiyano. Isang araw na lamang talagang nandyan na nadapuan din po ako ng panlalamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako po'y nalamig sa gawain. Kabinimbilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses isang linggo. Ito po yung ginawa kong isa lang. Ako'y nagsandi Christian na lamang po, ngunit hindi yun ay kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan 2012 na ako'y binigyan ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay nagkaroon ng sakit na high blood po na talagang na-mild stroke pa po ako. Nandyan na umurong ang aking dila. Nakailang linggo rin po ako sa ospital. Ngunit nandyan ang pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan na sabi ko sa aking sarili, nasaan na yung nakilala kong Diyos noon. Sabi ko, bakit hindi ko balikan yung dati kong ginagawa. Talagang nung nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dumalo uli ng 3 beses sa kanyang banal na gawain at hindi nagtagal at nandyan ang kagalingan ng ating sakit. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na nandyan din ako binigyan po ng
may maintenance na gamot, ngunit hindi ko na po yan iniinom. Ang naging maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa banal nating gawain. Kaya ako po yung nagpupurit. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ganitong banal na gawain ay nasasagasaan dahil sa trabaho. Ngunit lagi ko yung pinapanalangin na ipaunawa sa akin ng aking mahal na muna talagang nandyan na payagan ako na maghapdi na lang pagdating ng Wednesday at hindi ako kamali talagang nandyan na tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo ko ng Wednesday. Hindi na po siya naghumahad lang sa akin. Hinahayaan na lamang po ako na umalis na lang sa kanyang kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan na patuloy akong ginagabayan, na patuloy naglilingkod at patuloy na kinaghabagan bilang mga awit niya sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na panagpag sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali makinig po kayo mainam mga minamahal sa ating mga kapatiran. Minsan dumarating po yung katulad ng ating mahal na kapatid, may paalala po mga minamahal. Kaya bulay-bulayin po natin kung paano po natin napipigati ang mahal na Panginoon, kung bakit tayo na paalalahanan ng mahal na Panginoon, kung paano na rin po tayo makakapanumbalik mga minamahal. Yun po yung kinakailangan, kaya atintip po tayo na makinig sa buhay na patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon para tayo makapanbalik at makapanbalik po yung unang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Hallelujah. Praise God. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved burden and visitors. Ako po magpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po noon po nung nakaraang linggo po, dahil dumating po kami Sabado po ng gabi po, dahil nung alas 4 po kami talagang nandun po sa ng bagyo. Pauwi na po kami dito sa San Carlos. Alam niyo po, talagang napakalayo po ang dinaanan po namin dahil po Marcos Highway po. Talagang andyan na, talagang gabi na po yun. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paglalakbay po namin. Dahil po sa layo po yan, dahil dumaan po kami sa La Union, sa Season po, tapos sa Sorobio po, Manawag, Mapandan. Talagang napakalayo po hanggang sa Santa Barbara. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako na bagamat napakataas po ang dako po ng bagyo na binaybay po namin. Nagpapasalamat po ako dahil pinarating po kami dito sa San Carlos na andyan po na kami po iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ang aking anak, dahil po galing po siya sa ibang bansa po, talagang andito po na talagang nagpapasalamat po ako dahil po noon po na talagang dumanas din po ako ng talagang andyan na nag-aalala po ako dahil po talagang noon nandun po siya sa dako po ng Jordan, yung kanyang amo po, dahil wala na po ang matanda, yung amo po niya na talagang
pinakabunso po, talagang andyan na mahigpit po siya na talagang hindi po ibinigay po ang sahod po na talagang 4 na buwan po yan, tapos hinold pa po yung passport niya po, ayaw pong pauhin dito sa Pilipinas. Kahit lumabas lang po sa bayan po doon sa ano po nila, dahil andyan malapit lang po sila sa palengke po. Alam niyo po, talagang hinihigpitan po, ayaw pong palabasin. Kaya ako po pa-pre-request po na ang aking anak po ay sana makauwi po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking anak na yan, sa 4 months po yan na hindi binagay po ng sahod. Andyan po na talagang hindi rin po kami pinabayaan. Talagang dyan, pinoprovide po ang pang-araw-araw naming pangailangan. Alam niyo po, talagang sa 4 na buwan po yan, ang aking anak, siya po'y pinauwi po na talagang ligtas po, nakarating dito sa dako po ng Pilipinas. Andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang walang matigas na puso. Kahit ibang lahi po yan, kung ang ating pinakamamahal na Jesus ang maghipo po. Alam niyo po, talagang pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ngayon po, talagang siya po nakakadalo po. Doon po sila sa dako po ng Bagyo. Noong linggo po, sila rin po ay dumalo po. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, tumawag din po sila nung mga 11:00 po, sila rin po ay dadalo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang yung kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, na bagaman dyan po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil po talagang yun po ang higit po na tayo'y talagang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil naalala ko po year 1998, talagang maalala ko po na mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding dahil po, alam niyo po, dumating sa punto na talagang alala ko. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi niya na po ako makikita sa oras na ito ng magpapasalamat, magpapatuo, dahil dumating sa punto na talagang wala po ako makita, wala po akong hininga, dahil po napakababa po ang dugo po. Umabot po yan ng 50-0 po, kaya wala po ako makita, wala akong hininga. Alam niyo po, ang ginawa ko po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat, andyan po na talagang ako po tinagbo po sa ospital, dahil po noon po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, ang pagdating ko po dyan sa ospital, sabi po ng doktor po, dahil ako po iniras pa po. Alam niyo po, may sumama po, bukol po na napakalaki po. Talagang dyan po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong galingan hanggang patuloy po yan na ako po talagang ini-examine po, chine-check up. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil mayroon pa daw pong bukol po, sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Sabi ko po, doon po ako natakot, dahil po, sabi ko po, mamamatay na po ako, malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, pag ako'y namatay, dahil malilit pa po ang aking anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak, dahil nag-iisa lamang po akong naghahanap buhay. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya po sa akin. Alam niyo po, sa patuloy po yan, talagang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa una panahon po namin, ating bilabad Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Alam niyo po,
sa patuloy po yan na talagang dumadalo po ako, nag-alay po ng fasting, talagang dyan sa pagbibigay. Alam niyo po, sa kahabagan po, ang aking sakit na cancer sa matris, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Praise Lord. Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mabiyay at pagpapala. Dahil hanggang dito na lamang po, dahil maiksi po ang aking oras. Kaya ito pong pasasalamat ko po ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po. Mga minamahal ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. At ang huli magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister Biro Lumondon. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wilde Estrada Almeida. Gayun din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na ating inaalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Gayun din po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga minamahal na elder, gayun din po sa ating ating ordained preacher, Kuya Boboy Nil, gayun din po sa kanilang anak, ating beloved Sister Vines. Hallelujah, praise the Lord. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. Talagang God is good all the time, all the time. God is good, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat sa araw na naman tayo pinagsama-sama upang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Nung time na yon, mga minamahal, ako po ay magka-college, mga minamahal. Ako'y napahilig sa TV hanggang sa mga minamahal. Ako'y pinagkaluban ng mahal na Panginoong Jesus ng pagkakataon upang hanapin ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang hinanap ko po ang banal na gawain. Nakita ko po ang banal na gawain, mga minamahal. Diyan po sa Mayilokban, mga minamahal. Una kong dalo, talagang galak na galak ako, mga minamahal. Talagang tinanggap ko ang bautismo. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan nun, hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako lang ang mag-isang dumadalo nun, mga minamahal. Talagang buwan lang siguro ako nakadalong, kasi ako'y napaiwalay, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napaiwalay sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, nandiyan na ako'y nag-college hanggang sa natutong gumamit ng marijuana. Talagang grabe, mga minamahal, sa pag-inom. First subject namin, mga minamahal, dati talagang inuman. Kami papasok sa loob ng classroom, mga minamahal, kami sabog, mga minamahal, minsan naghahanap ng away. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa school na yun, mga minamahal, talagang hindi po ako nakapag-graduate, mga minamahal. Ako'y third year, mga minamahal, nung ako'y huminto sapagkat ako'y napabarkada, mga minamahal. Hanggang sa ako'y maghanap ng trabaho, mga minamahal, ako'y napadako ng Cavite, mga minamahal. Hanggang sa akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, talagang mga bisyo na yan, mga minamahal, nung ako'y napunta doon, mga minamahal, talagang nadagdagan pa, mga minamahal, nandyan, natuto na akong gumamit ng tinatawag na shabu doon, mga minamahal. Halos, grabe, pagkatapos ng trabaho, mga minamahal, ganon din ang cycle ng aking buhay doon, inom. Pagkatapos ng inom, magpapakalasing, kami maghanap ng mapagbibilihan ng shabu, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, kahit na napakadelikadong lugar na yan, yan ay pinapasok namin makakuha lang ng drugs, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isip, mga minamahal. Talagang ako'y napaisip na umuwi na lang dito sa ating probinsya, mga minamahal. Nung year 2012, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, may iwasan kung ngunit nagpatuloy yan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal ng panahon ni Duterte, mga minamahal, talagang yan ay yung mga kasama kong nagdadrugs, mga minamahal, yan ay pinagtutukhang, mga minamahal. Talagang minumonitor sila ng mga kapulisan. Ngunit napakabuti ng mahal na Jesus, mga minamahal, sapagkat ako po ay hindi napasama, mga minamahal. Talagang grabe, bagamat nung time na yun, kinalimutan ko siya. Talagang ako'y pinag-ingatan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, year 2016, mga minamahal, September, kung aking
September 2016, mga minamahal, ang sabi ko sa aking sarili, gusto ko nang magbago manumbalik sa banal na gawin, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, year 2016, talagang ako'y dumalo ng mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako pa yung may bisyo. Ngunit, mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, mga minamahal, talagang ako'y binago na ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Ang pag-inom ng alak, pagdadrug sa mga minamahal, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Sa aking sarili, hindi ko makakayang baguhin ang aking sarili, mga minamahal. Kasi mga minamahal, talagang mga minamahal, talagang itong anong nakarang Lunes lang, mga minamahal, talagang ako'y nadisgrasya sa aking motor na sinasakyan, mga minamahal. May nakahinto na kung hindi ako nagkakamali, inuba yun, mga minamahal. Talagang ako'y pauwi, mga minamahal, na lunch break sa aming bahay, mga minamahal, sapagkat medyo malapit lang aking pinagtatrabon, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang akala ko ay nandun lang siya, mga minamahal. Talagang bigla siyang liliko, mga minamahal, na mag-U-turn, mga minamahal, papuntang dito sa bayan. Hanggang sa mga minamahal, ako'y, kung di ko nagkakamali, ang aking takbo nun, mga minamahal, nasa 60, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal. Yan ay, ang aking motor ay sumalpok, mga minamahal, sa kanyang sasakyan, mga minamahal. Yan, ang driver po, mga minamahal, ay isang foreigner, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang pagkatingin ko, mga minamahal, talagang sabi ko, wala na, talagang tatama ang motor ko sa kanyang sasakyan. Anong mga minamahal, ako'y preno, mga minamahal. Talagang siguro nasa 50 na lang bago sumalpok ang aking motor sa kanyang sasakyan, mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sapagkat binigyan ako ng pangunawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, sapagkat buti hindi ako nagpreno, mga minamahal, ng sabay harap at likod, mga minamahal. Ang ginawa ko lang talagang yan ay inunti-unti ko lang ang pagpreno, mga minamahal, hanggang sa ako'y sumalpok. Hindi ko rin naisip, mga minamahal, na iwasan siya, mga minamahal, sapagkat kung sa bilis ko na yan, kung iwasan ko siya, mga minamahal, talagang baka may mangyayari sa akin ng masamang. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Nung ako'y talagang sasalpok na, mga minamahal, talagang ako'y napasigaw na lamang na Hallelujah, praise the Lord. Talagang sa pagsalpok ko na yun, talagang iningatan ako ng mahal na Panginoong Isus. Talagang grabe. Hindi ako bumitaw sa aking sasakyan, mga minamahal. Talagang parang may humawak sa akin hanggang sa pagkabanggang isa. Ito'y natumba, mga minamahal. Talagang hallelujah. Ako iningatan ng pinakamamahal ng Isus. Talagang totoo ang tinurong ng ating beloved Honorable Evangelist Bill de Estrada Almeida, na sa ating kapanganiban, mga minamahal, isigaw lang natin ang katagang hallelujah. Tayo ililigtas ng ating pinakamamahal ng Isus, mga minamahal. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, talagang walang nangyari. Talagang ang ginawa ko lang, tinayo ko ang motor ko, pinakiramdaman ko ang aking sarili kung may tama ako, ngunit gasgas lang ang tama ko, mga minamahal. Gaano kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga hallelujah, praise the Lord. Buhay na panagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang huling magbabahagi. Ating beloved sister, Birun Dumundon po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakila, Diyos na buhay. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwal at pagdakil at pagsambay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Isus po lamang. Praise the Lord. At ako rin po nagpapaabot ng aking dubling pagalang po sa ating pong ginagalang naman na Pastor Evangelist Bill de Estrada Almeida, at sa ating pagbilabad Pastor Lina si Almeida. At ang patuloy na pag-alala po sa kanilang mabuting ginitong turo at aral po sa bawat isa sa atin, at ang pagbati rin po sa lahat ng punang beloved Almeida children, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa bawat isa po sa atin sa magpalang hapon po. Praise the Lord. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa ganitong pagkakataon binigay po niya sa akin sa oras pong ito, pang may pahayag ang kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Pinapasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos. Last week po, mga minamahal, ang aking pong mahal na po, andyan po, mga minamahal na nadapan po yan ng trangkaso po.
yung grabing lagnat, umabot ng 40 po, mga minamahal, yung kanya pong lagnat na halos mag-convulsion po yan, mga minamahal, sa sobrang init ng kanyang katawan, at andyan po, nasabihan pa po yan ng pasantabi sa kumakain, mga minamahal. Nasabihan po yan ng yung pagtatay po, saka pagsusuka, mga minamahal. Subalit, kaibuti nating dakilang Diyos, purihin natin pinakamalapay Jesus. Hindi po niya binabayaan ang aking mahal na po. Ngayon po, nakamta na po niya ang kumplitong kagalingan na nagmumula sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. At pinupuri ko rin po at pinapasalamatan ang ating dakilang Diyos, maging ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Andyan po na way back 2020 po, nagkaroon po ako, na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na mayoma sa aking pong reproductive organ. At andyan po na ang sabi po ng isang doktor po sa akin na kailangan daw ko pong ipo-operayan, patanggal ko po yung buong reproductive organ ko po. Subalit nung time na yan, ako po kinabagan ng ating dakilang Diyos. Ipinaalala sa atin ng ipinaalala po sa akin ng ating dakilang Diyos yung kanyang dakilang kabutihan, mga minamahal. Andyan po na ako po ay nag-alay ng pag-ayuno po, mga minamahal, at tunay po after 1 month po, mga minamahal, muli po akong bumalik sa doktor upang ipasuriyan at maging ang doktor na mga po, dahil yung mga mayoma na yan, 4 po yan, mga minamahal, yan po ay tinunaw ng ating dakilang Diyos, walang operasyon, walang gamot. Purihin ating pinakamalapit ni Jesus. At ganoon din po sa aking mahal na anak na bunso, nagkaroon po siya ng pneumonia po nung siya po malit pa. At pinupuri ko, pinapasalamatan ang ating pinakamamalapit ni Jesus ng dalangin ng ating pong ginagalang malapastor Evangelist Willie Estrada Almeida, na yung pneumonia po na yan, mga minamahal, bago po kami pumunta ng Cebu noon, na sabi ng doktor kailangan gamutin daw yan. Subalit hindi ko po yan ipinagamot. Ako po ay kami po ng aking beloved husband ay nagtiwala na napalataya sa ating dakilang Diyos, at tunay po, mga minamahal, yung pneumonia na yan ay pinagaling na walang gamot, mga minamahal. Purihin na ating pinakamamalapit ni Jesus. At ganoon din po sa aking pong mahal na anak na panganay, nagkaroon din po siya ng yung scoliosis po. At andyan po, maging siya din po na wala pong operasyon, walang gamot. Sa kabagan ng ating pinakamalapit ni Jesus, siya po ang ating dakilang manggagamot. Yung mga karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamalapit ni Jesus, walang gamot. Mga minamahal, tanging kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ang kanyang habag at awa. Siya, ang aking mahal na paanak po, gumaling sa kanya pong karamdaman po rin ating pinakamalapit ni Jesus. At ganoon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamalapit ni Jesus, maging sa aking mga loved ones, andyan na may mga karamdaman din po sila. Nagkaroon po ako ng isang pamangkin na nagkaroon po ng pneumonia po nung siya po 10 taon gulang pa lamang po siya noon. At andyan po yung grabe po talaga na yung itsura po niya talagang luspad na, mga minamahal. Halos wala na ang dugo. Makita mo sa kanyang katawan na halos parang wala na siyang dugo, mga minamahal. At nagkaroon po siya ng maraming pasa po sa kanyang buong katawan. At andyan po, tinanggihan po yan ng mga doktor dyan po sa dako ng Region 1. Sabi pong gano'n ng isang doktor po na kailangan idalhin daw po sa dako ng Baguio, at mayroon daw doktor doon na specialist po sa karamdaman na yan. So balik po rin ang ating pinakamamalapit Jesus. Nung time po na nag-critical po ang aking malapamangkin, ang amin pong ginawa, mga minamahal, amin po siyang dinala sa dako ng pastoral po, at doon po finalihans po namin yan sa sama-samang panalangin. So nagdalangin ng ating gilang-galang na malapastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Alam niyo po yung karamdaman ng aking malapamangkin, leukemia po yan. Sa loob po ng 1 linggo po, nakarecover po siya. Nung ibinalik ng aking mahal na hipag sa doktor po, mga minamahal, upang ipatingin po yung kalagayan ng aking mahal na pamangkin. Sabi po ng doktor, ang tanong, anong ipinainom niyo sa kanyang gamot? Saang doktor ninyo siya dinala? Sabi pong gano'n, dahil po yung kanya pong leukemia, yan po ay totally healed po. Pinagaling nating pinakamalapit ni Jesus. At pinupuri ko rin po, pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa lahat ng mga biyaya, mga pagpapala na amin pong natatamasa, nakakamta na sa araw-araw na nagmumula sa ating pinakamalapit ni Jesus. Magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagsambay tangi sa ating pinakamalapit ni Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa palang buhay na patutuo. Diyan po nagtatapos, mga minamahal, ang mga payag po na ating minamahal na kapatid na pinagpala, mga buhay na patutuo, nagawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang lahat na ito, mga minamahal, na nakakamtan natin
mga minamahal na katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal, ang dahil na rin po mga minamahal sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na pan. Sila po ang pinili-hinirang ng mahal na pan sa uling araw na ito na pinagpalat nilang isa ng pamangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan. Sa kanyang pag-aayon o mga minasa pagtayang sa araw, gabi, tayo pinapanalangin, mga ating minamahal na magulang natin sa mahal na pan. Kaya po, lahat ng ating hinihiling sa mahal na Panginoon may katugunan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na panakayan. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagsalamat lamang sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Mari po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan po natin ang ating beloved finest generation for ang mga minamahal. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the sing hallelujah. Sons of God, march forward, sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Oh, I am, is the Father, I am like the is the Lord, I is the let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Savior cast down and looking within, covered with shame and swallowed by sin. Just turn your eyes to the sky up above. He changes not, He changes not. I'm talking about Jesus, glory, righteous, holy, Lamb of God. Someday He's coming again. Just like the moon, we borrow our light. He makes our way straight through the night. Just like the children of the promised land. If He leads us out, you know that He'll lead us in. I'm talking about Jesus, glory, righteous, holy, Lamb of God. Someday He's coming again. I'm singing about Jesus, Savior, Healer, Maker, Warrior, praise God, He's coming again. Let the kingdom come.
Ipadama mo sa amin, Diyos, ang iba na presensya, mga Panginoon, hugasan mo po kami sa aming karumihan, mga Panginoon. Aming, O Diyos, aming kalagitmaan, mga Panginoon, susunod na langit, mga Panginoon, namin kinagalang malapasulis, latas sa pangalan ni Jesus. I guess
I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes the eyes. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Nais ko sanang madama ang pagmamahal niya, kung paanong sa tuwina'y iniingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan. Pagluhay naaalala, kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas, upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabugong tinig. Sa tuwina ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, at aking narinig ang bawat dalangin.
kagabi sa aking pagdarasal. Nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang tayo layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabugong tinig. Sa tuwira ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroon ako? Batid mo ba ang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay yayag sa aking paningin at aking narinig. Ang iyong bawat dalangin, now na aking naririnig ang nagsusumabugong tinig. Sa tuwi na ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay yayag sa aking paningin at aking narinig. Ang iyong bawat dalangin, naririnig ang nagsusumabugong tinig. Sa tuwi na ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig. Ang iyong bawat dalangin at aking narinig. Ang iyong bawat dalangin. Jesus Finest Generation Choir sa mga pagpapalang awitin sa ating dakilang Diyos. Tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating pong banal na gawain. Salamat sa ating dakilang Diyos, kanyang napakatamis na banal na presensya, sa pakilos niya po sa ating kalagitnahan. Minsan pa natin pong palakpakan ang ating dakilang Diyos, purihin ang ating dakilang Ama. At bago po tayo, darako po sa ating pong pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at handog sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagpapabor ng aking pong dakilang pagpupuri, pagdadakila, paggawalhati, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo na ating Ama sa langit. At ganoon din po, ako po ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos sa hapong ito, sa magandang panahon pinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At puri ating dakilang Diyos. Aking po binibigay din po ang pagkakataon na ako po pasalamatan ating dakilang Diyos, kanyang kabutihan at tunay po na kung wala po ang ating dakilang Diyos, tunay po wala po tayong magagawa. At ako po bumabati ng isang magandang hapon sa ating lahat at ganoon din po sa ating beloved parents in the Lord. Ating inaalala po ang mga aral at turo ng ating ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor na si Almeida, sa ating mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga magulang, manugang at apo, sa mga beloved workers, mga choir members, at ganoon din po sa mga baguhan, datihan, at ganoon din po bati po sa pangungana po ng ating pong beloved Ordinary Preacher Kuya Bubinir, kanyang beloved daughter Ate Vinesner. Purihin po yung dakilang Diyos. At tunay po napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tayo po muli ay magkasakasama
o dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po mga minamahal ko, dara ko po sa ating pong pagkakaloob na ating pong ikasampung bahagi at handog sa gawain ng dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal na sa pamamagitan po ng ating pagkakaloob, pangako ng Diyos na Kanya pong ibubuhos sa atin ng mga pagpapalang walang silid na kalalagyan. Dito po sa aklat po ng Hagay, chapter 2, verse 8 and 9, ang sabi ng ating dakilang Diyos, pilak at ginto ay sa akin, sabi ng ating pinakamamahalang Panginoon. Silver and gold is mine, said the Lord. Tunay po mga kapatid ko na ang pilak at ginto ay sa dakilang Diyos. At lahat po ng ating tinatangkilik, ating lakas, ang ating pag-iisip, lahat po yan ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Na tunay po, dahil po sa ating pagkakaloob, mga kapatid ko, wala po tayong pag-aari po sa sanlibutan ito. Ang sabi po ng aklat po ng awit, Kapitulo 24, talatang 1, ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanglibutan at silang nagsisitahan dito. Lahat ng mga bagay, magitong lupang ating tinutuntungan, ang lahat ng buong narito sa sanlibutan, lahat na nagsisitahan, ito ay sa Diyos. At ganoon din pong yung sabi dito mga mga sa unang aklat ng mga Kronika, Kapitulo 29, talatang 11 hanggang 13. Iyo, O Panginoon, ang kadakilaan at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian at ang pagtatagumpay at ang karangalan sapagkat lahat ng nasa langit at nasa lupa ay iyo. Iyo ang kaharian, O Panginoon, at ikaw ay nataas na Pangulo sa lahat. Talatang 12, ang mga kayamanan at gayon din ang karangalan ay nangagmumula sa iyo, at ikaw ang nagpupuno sa lahat, at nasa iyong kamay ang kapangyarihan at kalakasan, at nasa iyong kamay ang pagpapadakila, pagpapalakas sa lahat. Ibig sabihin, mga minamahal, ang bawat kalakasan, hininga, ito ay nagmumula sa ating dakilang Diyos. Lahat ng mga bagay ay nagmula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po mga minamahal, yung ating tinatangkilik, bigay lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon pagpapala niyan. Tayo po ay katiwala lamang ng ating dakilang Diyos sa mga pagpapala na yan. Ang sabi ng banal na kasulatan sa Malakias 3:10, tayo ay magbigay at magkaloob ng ating pong ikasampung bahagi at handog. At subukin ninyo ako sa mga bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang dumuruangan sa langit at ibubuhos ko ang pagpapalang walang silid na kalalagyan. So lahat po ng ating mga tinatangkilik, mga kapatid, ito po ay pagpapalang galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ay nakipagsubukan sa bawat mananampalataya. Nang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, subukin ninyo ako sa mga bagay nito kung hindi ko bubuksan ang durungawan sa langit at ibuhos ko ang pagpapala. Itong pagkakaloob natin, mga kapatid, ito po ay ating pong obligasyon na ibigay ang ating pong ikapu at handog. Ang sabi po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, ang talata 9, parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ang unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy mapupuno ang iyong kamalig na sagana. Ibig sabihin, ating parangalin. Ang Diyos ay nakipagsubukan
sa lahat ng mga manampalataya na pag ating sinubok ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng ating pong pagkakaloob, tayo po ay hindi maghihirap, kundi po tayo po ay pagpapalain, pupunuin ng ating pinakamamahal na Panginoon ating mga kamalig na sagana. Ibig sabihin, mga kapatid ko, sa mga unang bunga, yung pong unang bunga, first fruit, kung tayo po ay may mga taniman, may mga alagang hayop, yung pong mga unang mga bunga ng ating pong mga taniman, ipagkaloob natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, yung mga hayupan po natin mga kapatid, kung ito po ay nanganak, mayroon pong bahagi diyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po sa ating pong mga negosyo, sa ating pong mga trabaho, kung tayo po ay kumikita po sa loob ng isang linggo ng 10,000, automatic, ang ika-10 bahagi dyan po ay 1,000, at doon din po sa natitirang 900, doon po tayo magbibigay ng ating pong handog. Magkasama po yan, ika-10 bahagi at handog. Kung gusto po natin pong dagdagan, ang sabi ng Bawal ng Kasulatan, kung ano po ang atong isukat, doon din tayo susukatin. Kung nagkaloob po tayo ng example, 20%, 30%, 40%, ayon po sa ating pinagkaloob, doon po tayo susukatin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malaki pong ating binigay, malaki rin ang ating matatanggap na pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang sabi ng Banal na Kasulatan. So, ipinapangaral po natin ang pagbibigay, hindi po ituturo ng ating mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay salita ng Diyos na hindi po natin dapat kaligtaan. Ito po ay ganapin po natin dahil ito po ay pangako ng Diyos. Dito manggagaling yung mga pagpapala na matatanggap natin. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, huwag po tayong magulimihanan kung ano po ating kakainin sa susunod na bukas. Ang sabi ng Mahal na Panginoon, ang mga ibon nga, pinapakain ng ating Mahal na Panginoon, tayo pa kaya. Ang sabi ng dakilang Diyos, na dito po sa aklat ng Pilipos, chapter 4, verse 19, God will supply all our needs according to His riches and glory. Napakamayaman ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga pangailangan, isusupply po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag naglingkod tayo sa mahal na Panginoon, never tayong babayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagtapat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan mag-overtake po sa atin ang mga pagpapala na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagpapala sa material, pagpapala sa ating physical, at ganoon din po sa pagpapala sa ating spiritual. Huwag po nating isipin na yung ating mahal na kapatid pinagpala ng material, tayo rin din po ay mag-expect ng pagpapalang material. Hindi po lahat ng pagpapala ay material. Pinagpala po tayo ng spiritual, yung po ay napakalaking ganti ng Diyos. Pinagpala tayo sa ating physical, hindi tayo nagkakasakit sa loob ng isang taon, hindi tayo nakakaranas ng mga karamdaman. Grabing pagpapala sa physical po natin yan. Yan po ay pangako ng Diyos. Bawat bagay na ating matatanggap, ito ay pasalamatan natin, hindi lang po sa mga pagpaparang material, hindi lamang po sa mga pagpaparang espiritu, sa lahat. Ito po ay ating pasalamatan na tayo po ay nakakadalo ng 3 times a week. Grabing pagpaparang espiritual. Tayo po ay laging napupuspos ng banal na santong espiritu ng mga Panginoon. Bagamat walang-wala, subalit tayo laging inaaliw ng ating pinakamamahal na Panginoon, lagi tayo pinupuspos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin namamalayan, nandiyan na darating na lahat ng mga pagpapalang ating hiningi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan pong tinatawag na pagpapalang mag-overtake po sa atin. Lahat ng mga bagay, ito po ay pagkakaloob ng Diyos.
Hindi lamang po ako, lahat po tayo, mga kapatiran sa dako ng Metro Manila sa ibang bansa. Pinagpala na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakatanggap, privat ebidensya, na tutupo ang pagbibigay, tutupo ang pagtatapat sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat dito po natin ibinibigay na kung saan ang ating ibinibigay, ito po ay nagliligtas ng maraming po mga kaluluwa sa mga krusada. Dati po ang Jesus Miracle Crusade nag-umpisa po noong 1975, 2 tao lamang ang ating mahal na pastor, Mama Dear. Subalit, lumaki ng lumaki ang banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, maging po sa ibang bansa, lumaki ng lumaki sa ating pagbibigay, sa ating pagtatapat. Walang-wala ang ating mga magulang sa ating pinakamamahal, subalit dahil sa ating pagbibigay, maraming kapatid na pinagpala, maraming gumaling, maraming may mga bisyo na palaya sa kanilang mga dahil sa ating pong pagkakalob, nagkuksada ang Jesus Miracle Crusade. Dito po napupunta ang ating pinagkakalob. So, mga mga kapatid ko, ang sabi ng Banal na Kasulatan, magbigay po tayo ayon sa ipinasya ng ating puso. Sabi ng Banal na Kasulatan, huwag tayong magdamdam kung tayo po'y nagbibigay, sapagkat ang sabi ng Banal na Kasulatan dito po sa aklat po ng Mateo, dito sa Levitico 27:30, ito po mga minamahal ko ay ginagamit sa pamamalakayan ng kaluluwa. Purihin nating dakilang Diyos. So lahat ng mga bagay nating pinagkakalob, ito po ay nagiging pagpapala dahil po sa nating pinagkakaloob sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagiging parang kabalikat po tayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Lumaki ng lumaki ang Jesus Miracle Crusade ng gawain ng dakilang Diyos. Umabot hanggang sa bayong dagat ang salita ng Diyos dahil po sa ating pagkakaloob. Kaya po tayo, alam na po natin ang bahaging ito, hindi ko na po pakahabaan ang pagpapaliwanag sapagkat try and tested na po natin, pag tayo po nagtapat, sigurado po, tayo po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang sabi ng Kawikaan, 11, talatang 24, 25, may nagsasabog at tumutubo pa, at may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauwi lamang sa pangangailangan. Huwag po tayong mahigpit. Ibigay natin po, isabog po natin yung pagpapalang pinagkalob sa ating pinakamalapang sapagkat mahigpit, para po tayong nag-iipon sa supot na butas. Kung maluwag po tayong nagbibigay sa ating pinakamalapang Panginoon, isasabog po sa atin ang ating pinakamalapang Panginoon. Yung pong sabi ng Banal na Kasulatan dito po sa aklat ng Kawikaan. Purihin natin dakilang Diyos, hindi na ako pakahabaan mga kapatid, ating pong hawakan ating pagkakalob sa ating pinakamalapang Panginoon. At ito po ay basbasan po ng ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Buhay ng takilang Diyos. Tayo po darako po sa sunod na bahagi po ng ating pong malagawain. Ito po ang pakikinig po ng banal na mensahe ng kaligtasan. Ihanda po natin, tayo po tumayo. Ihanda po natin ating mga Biblia, mga ballpen at notebook at aking pinatawagan po ang pinagpalang mga ngaral na maghahatid po sa atin ng salita ng ating pinakamamahalang Panginoon. Ating beloved Elder Brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder, beloved Brother John Dumondon. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos, aming Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa inyong pamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal pang Jesus. Kami po'y nagpapasalamat, O Diyos, na kami binigyan niyo po ng ginitong pagkakataon. Hallelujah. Upang sama-sama kami ng papurihan, pasalamatan sa iyong walang hanggang kabutihan, O Diyos. So, nandalang beloved Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, salamat mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga biyat pagpapala na patuloy mong pinagkakaloob sa amin. At lalo tigit kami may nagpapasalamat sa tagumpay ng banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng joyful mga solemn song. Sa mga pinagpalang sa buhay na totoo na yung mga pinagpalang anak, hallelujah. Ganon din mahal na Panginoon, hallelujah, sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasapong bahagi tandog. Lalo tigit ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos. Maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. Patuloy mo kami kinabagan, O Diyos. Lagi mong sinasamahan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral na yung banal na salita. Mahal na Panginoon, hallelujah. Yung kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, humihingi kami ng kapatawaran, hallelujah. Sa mga pagkakasala, pagkukulang, hallelujah, na nagawa sa iyo, O Diyos, hallelujah. Hugasan niyo po kami ng kabanal-banalang dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Lalo na pong yung mga likod, mahal na Panginoon, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi na sasambitin sa mga anak, hallelujah. Bilang aming pagsalusulong, bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon. Patuloy buksan ang pangunawa ng bawat isa, hallelujah. Maging puso, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalang beloved Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pinagpataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ako po ay nagpapaabot ng doble paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po natin inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildes Rada Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati, hallelujah, sa buong pamilya ng ating beloved Pastor Wildes Rada Almeda, hallelujah, sa buong angkan, hallelujah. At ganoon din sa ating mga mahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vincier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At tunay minamahal, hallelujah. Tayo po'y mag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ating pong ihanda yung ating mga Biblia, ating mga papel, minamahal, hallelujah. Tunay minamahal na talagang grabe ang kabuti ang ating dakilang Diyos. Nandun minamahal ang grabing pag-ibig, pangalaga lagi sa atin. Nandun minamahal ang grabing pasensya ng ating dakilang Diyos. Na kung ating titignan minamahal, hallelujah, kumpara, lalo na minamahal, alam naman natin minamahal talagang nalalapit ng pagbabalik ng Diyos at lagi nasasambit maging sa lahat ng pangangaral. At nandyan na mga gera nangyayari. Paglindol, actually ngayon minamahal, naggigirihan na po ang Japan at ang China. Talagang nandyan, grabe ang girian na po yan, minamahal. Talagang hindi magtatagal sila, naghahanda na ng kwad. Kaya dapat ang mga Kristiyano ay laging handa. Laging handa sa panalangin, laging handa sa pagsumamo sa dakilang Diyos, na talagang hindi lamang dito sa banal na iglesia, maging sa ating mga tahanan. May mga personal natin mga panalangin, pagdaing sa ating dakilang Diyos. Na pag dumating nawa ang ating dakilang Diyos ay talagang huwag tayong masumpungan sa mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Naway minamahal talagang maging sa ating mga kahinaan, minamahal talagang samantalahin na natin ipanalangin niya, minamahal. Ang Diyos ay Diyos ng kapayapaan. Kapag ang ating mga kahinaan talagang ating idinadaing niya, talagang pilit nating tinatanggihan ang ating mga kahinaan, minamahal, at isinumamo yan natin sa dakilang Diyos. Talagang aalisin niya ng dakilang Diyos. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat sa ating minamahal talagang nais ng Diyos na talaga lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Grabe kung ating pag-aaralan ngayon, minamahal, hallelujah, ba ating makikita na grabe kahaba ang pisi ng Diyos. Na talagang patuloy nagbibigay upang lahat talaga ay talagang maligtas. Tignan natin minamahal ng mga unang panahon pa, na kung saan natin talagang mababasahin maya-maya, may lumampas lamang sa guhit, lalo na pag-araw, talagang hindi pwedeng lumampas, talagang magkakaroon ka ng kamatayan. Maging yung ating pagsamba tuwing araw ng Sabat, minamahal, mamulot ka lang ng patpat, babatuhin ka hanggang sa mamatay ka. Grabe ang batas ng Diyos noon, minamahal. Pag sinabi ng Diyos, talagang magaganap. At maging minamahal, hallelujah, nung panahon minamahal ni Lazaro at ng mayaman, na kung saan ang mayaman at si Lazaro ay namatay at nasa piling na sila ng pinakamamahal na Panginoon. Nung makita ng mayaman, hallelujah, na si Lazaro ay nandun na inaaliw sa piling ni Amang Abraham, nakita niya, sabi ng gano'n, Amang Abraham, isinasamo ko sa iyo na itubog ni Lazaro yung kanyang daliri at palamigan ng aking dila upang maibsan ang aking naramdaman sa nag-aalab na lugar na to. Grabe ang pagdurusa ng mayaman, minamahal. Na kung saan minamahal yung mga yaman, na grabe mga pagpapala na tinamasa niya sa buong sanlibutan na ito, minamahal. Nandun na talagang grabe, minamahal. Nasa karangian siya ng buhay. Talagang nagpakasasa siya, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, nung siya'y mamatay, minamahal, talagang nandun siya direkta, minamahal, sa impyerno, minamahal, sa hadis ng paghihirap. At nung siya yung nagsumamo nga, minamahal, na talagang makiusap kay Amang Abraham na talagang madampian lamang ni Lazaro yung kanyang daliri, yung kanyang dila upang maibsan
ang kanyang nararamdaman, minamahal. Ngunit sabi ni Amang Abraham, hindi pwede. Dahil may bangin sa ating pagitan, ang nariyan ay hindi makakaparito at ang narito ay hindi makakaparian. Kung ganun pala, sabi niyang ganun, minamahal, pwede bang suguin mo si Lazaro upang sabihan pa ang aking mga kapatid dahil mayroon pa akong mga ilang kapatid upang hindi sila papunta rito? Ang sabi ng Amang Abraham, hindi pwede. Sapagkat marami na dyan mga ngaral, marami ng propeta sila mangaral, kung pakinggan nila sila, good. Ganun ang sabi ni Amang Abraham, minamahal. Na kung saan, minamahal, talagang hindi pwede na yung patay ay babalik. Alam niyo naman, minamahal, at hindi naman kaila sa ating minamahal. Napakarami na sa ating mga minamahal na kapatiran talagang bumalik at pinapatotoo nila kung gaano katotoo ang langit at ang impyerno. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Diyan natin makikita, minamahal, ang grabing konsiderasyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan tayo grabing iniibig ng dakilang Diyos. Na tayo patuloy pinaalahanan upang tayo huwag mapahamak. Kaya lagi na nga pinapangaral sa banal na pulpitong ito na talagang magsumikap na ang bawat isa. Talagang bawat kahinaan, ipanalangin na ng todo. Ayawan na at humingi ng tulong sa dakilang Diyos. Upang talagang huwag nang magawa ang mga bagay na ating nagagawa na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sa totoo lang, kung ating makikita mamaya sa ating pag-aaral, minamahal, talagang dapat pala ngayon nagbalik na ang dakilang Diyos. Ngunit sa grabing habag lamang ay talagang grabe ang pasensya ng ating dahil sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, hallelujah, na grabing pagpapala na patuloy na pinagkakaloob ng Diyos sa atin. Grabing pag-ibig na talagang di matarok na klase ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat patuloy natin, paulit-ulit natin nasasaktan ng dakilang Diyos. Pero patuloy nagpapasensya sa atin ng pinakamamahal na Panginoon dahil sa grabing pag-ibig sa atin. Samantalang noon, minamahal, pag iginuhit, lumampas ka, patay ka. Ngunit ngayon, minamahal, grabe ang pisi ng dakilang Diyos. Paulit-ulit nating sinasaktan ng ating pinakamamahal Panginoon. Pero paulit-ulit pa rin tayong pinapatawad ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal na sinasabi ng banal na kasulatan. Dito, minamahal, sa aklat ng Genesis, Kapitulo 2, ang talata po ay 3. Sabi dito, minamahal, at binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipanagnilin, sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. At sabi pa rin, minamahal, dito sa Exodo 31:17, ito'y isang tanda sa akin at sa mga anak ni Israel magpakailanman, sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, at sa ikapitong araw ay magpapahinga at naginhawaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dito, minamahal, sa paulit-ulit na ito na napakaraming isinulat na pinasulat ng ating dakilang Diyos upang ating makita kung paano ang magiging isa sa mga tanda ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Na talagang binigyan tayo ng mga dato na ito, minamahal, upang talagang ating makompute, minamahal. Na talagang upang ating talagang malaman, grabe nga ang pag-ibig ng Diyos. Na talagang ibinigay ito upang talagang ating malaman kahit makapaghanda na malapit na siya magbabalik. At tunay, minamahal, hallelujah. Dito pa rin, minamahal, dito sa may aklat po, minamahal, ng hallelujah, dito sa Exodo 20, yung talata po ay 9 hanggang 11. Ganito po sinasabi, 6 na araw nagagawa ka ng iyong gawain sa lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. At sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw ni ang iyong mga anak na lalaki, ni anak na babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at ang dagat at ang lahat ng nangaroon ay nagpahinga sa ikapitong araw na pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Sabi ng ating dakilang Diyos, 6 na araw nagagawa ka para sa iyo, at ang pang-7 araw ay banal. Ngayon sa ating modernong paglilingkod, sapagkat noon talaga minamahal, ang araw ng Sabat ay Sabado yan minamahal. Ngunit sa ginawang practice ng mga apostol minamahal, hallelujah, talagang ginawa ng linggo. Ito talaga actually ang unang araw ng loob ng isang linggo. Ang linggo minamahal. At dyan talaga naging ginawa ng yan ang pangangaral nung ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nagbalik minamahal. At tunay minamahal, talagang dyan nagkakatipon ng mga anak ng Diyos. Na talagang kung noon minamahal, grabe minamahal. Sabi nga, nabasa rin natin minamahal, na kapag ka hindi dumalo, grabe. Hindi gumawa sa kalooban ng Diyos, grabe, papatayin. Ngunit sa atin minamahal, napakaluwag ng sitwasyon natin ngayon minamahal. Ang grabe ang habag ng Diyos. Patuloy nagpapaalala sa atin. At talagang ayaw ng Diyos na tayo minamahal ay mapahamak. Bagkus, itong mga pangangaral na ibinibigay sa atin sa araw-araw tuwing gawain na tayo pinangangaralan naman, sinasabihan upang ating pahalagaan talagang paglingkod. At dapat talaga laging isa-isip at dapat talagang i-priority ang pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng bagay. Dahil sapagkat kapag pinaprioritize ng mga anak ng Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon, grabing pagpapala, minamahal. Lagi natin tatandaan, minamahal, ang Diyos ang may-ari ng langit at lupa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At dito, minamahal, atin din pong basahin, minamahal, talagang ating makukumpit dito, minamahal. Sabi nga ng 2 Pedro, ang talata po ay 3, Kapitulo 3, ang talata po ay 8, ganito ba sinasabi? Dadapwat huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, atin talagang makukompute, minamahal. Dahil ito, napag-aralan na rin ng mga nakaraang linggo, minamahal. Sabi ng Biblia, ang 1,000 years sa tao, minamahal, ngunit sa Diyos, ito'y isang araw lamang. Tandaan natin, minamahal. Sabi ng pamamahal na Panginoon, 6 na araw, nagagawa ka ng iyong trabaho, at ang pang-7 ay magpapahinga. Tignan niyo, minamahal, the first 2,000, minamahal, from creation, minamahal, hanggang sa panahon ni Noah, nung bahain ang buong daigdig, minamahal. Kahit kumpitin natin, minamahal, yung mga edad ng tao, minamahal. Talagang, yan ang talagang tamang datos niya, minamahal. That is the first 2,000 ng bahain ng Diyos, ang buong sandaigdigan. At ang pangalawang 2,000, minamahal, from Noah, minamahal, hanggang ang ating dakilang Diyos ay isilang magkatawang tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So, minamahal, that is the second 2,000. Kaya meron tayong mga minamahal sa ating mga pag-aaral dati. Meron tayong mga BC, mga before Christ. Sabi ng mga date, 2,000 BC, 100 BC. Dahil yun ang mga before Christ, minamahal, na mga araw, minamahal. At nando ba mahal, hallelujah, at ang pangatlong 2,000 mahal ay yung simula sa kapanganakan ng ating dakilang Diyos hanggang nung year 2,000 mahal. And that is the third 2,000. Yun ay 6 days na ang lumipas, mahal. Sabi ng dakilang Diyos, 6 na araw nagagawa ka na yung trabaho at ang pang-7 araw ay magpapahinga. At marami naman, mahal. Alam nyo, kaya nga nung year 2000, marami sa mga Bible scholars, mga tao, mga nag-aaral sa salita ng Diyos na grabing nagulantang na mahal. Yung sinasabi na na Y2K, kung ano naman sinasabi nila na mahal, talagang marami naguluhanan, talagang akala nila magbabalik ng dakilang Diyos. Ngunit sa totoo lang, mahal, ayon sa sinasabi nga ng Biblia, mahal, na nandyan talagang, wala talagang naalam, grabe, sabi nga ng dakilang Diyos, kahabagan ko, gusto kong kaawaan, tutulungan ko, gusto kong tutulungan. Hallelujah. Yan ay desisyon ng pinakamamahal at grabing pagpapala. Pinamahal, hallelujah. Napinamahal ang grabing paghabag ng dakilang Diyos na patuloy pa rin nagbibigay ng pagkakataon sa atin. Dapat kung isipin, minamahal, nung year 2000 pa lang, minamahal, dapat yan ay, because we are now on the 7th day. Nasa pang-7 araw na po tayo, minamahal. Kung tutusin, ito'y araw na po ng pagpapahinga, minamahal. Ngunit ito, minamahal, lumipas na ang 25 years. Na patuloy, grabe ang pisi ng Diyos na patuloy nagbibigay pa rin ng pagkakataon. Na dapat sa atin, minamahal, talagang wag nang
magpa-relax pa. Bigyan talaga ng pagkakataon, bigyan talaga ng halaga ang kaligtasan ng mahal. Na talagang tignan natin na talagang yung mga bagay na talagang kapakikinabang, lalo na sa spiritual na bagay nating gawain ng mahal. Lalo na minamahal kung tayo meron pang mga nagagawa na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Talagang iiyak na natin yan. Idaing na natin ng grabing daing sa dakilang Diyos. Dahil ang mga kahinaan yan talagang kung sincere tayo humihingi ng tulong sa dakilang Diyos, yan ay aalisin talaga ng dakilang Diyos sa atin. Ipakita natin sa ating pinakamamahal Panginoon na talagang gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. O wag nating gayahin yung mahalan niya. Sabi nga ng iba, sabi nga tukso layo mo ako, pero tayo lumalapit din sa tukso. Ayaw natin ng ganito, pero pilit din nating nilalapitan yung mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Malinaw ang sinabi ng Biblia, minamahal. Nasabi ng Banal na Kasulatan, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung mga gumaganap ng kalooban ng Amang nasa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito, minamahal, ay hindi ito pagpunas sa atin. Ito para sa ating lahat, minamahal. Upang lahat ay mapaalalahanan, minamahal. Na talagang maging kampante sa araw-araw ng ating mga buhay. Tandaan natin, minamahal, ang ating kalaban, minamahal, hindi yan tumitigil. Araw at gabi, hahanapan kanya ng butas. Pag nanghina ka sa pagpupuri mo, naghina ka sa pananalangin mo, maging sa pagdalo mo, minamahal, lalo nagkulang ka, minamahal, papasukin kanya, minamahal. Kaya sabi nga, nung sinabihan, sabi ng mahal na Panginoon kay Pedro, Pedro, hinihiling ka sa akin ng Satanas. Ngunit pinapaalala ko sa'yo, huwag kang magkulang. Grabe, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin niya, minamahal, para tayo ating mapagtagumpayan lahat ng gawa ng kaaway, ang bawat Kristiyano ay talagang huwag magkulang. Dapat laging magpuri, maging sa tahanan, minamahal, araw at gabi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na huwag nating isipin naman mahal ng iglesia kapag ating pinagpupuri sa ating mga tahanan, ay ginagawa tayong parang, yung bang para tayong inuutusan lang para magpuri, minamahal. Alisin natin yan sa isip natin, minamahal. Dahil yung ating pagpupuri sa ating mga tahanan, araw at gabi, minamahal, yan ay sarili natin proteksyon. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Na kung saan kung ating babasahin, minamahal, dito sa Banal na Kasulatan, si Haring Saul, minamahal, nung talagang pag siya ay sinasapian na ng mga masasamang espiritu, minamahal, talagang pinapatawag si David. At talagang kapag ka nagpuri na si David at talagang kanyang tinugtog yung kanyang arpa, minamahal, talagang masamang espiritu, minamahal, lumalayas. At yan din naman talagang tinuro sa atin ng ating magulang sa mahal na Panginoon, ating beloved evangelist Pastor Valdez-Estrada Almeda. Kaya ang ating beloved pastor talagang halos hindi natutulog, nagpapakagat sa lamok, talagang nagpupuri na nagpupuri. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan mismo ang turo ng man of God, minamahal, na ito lagi tinuturo sa atin na laging magpuri. Na talagang huwag magkulang talaga, minamahal, laging manalangin, minamahal. 24 hours ang ating kaaway na talagang hindi yan natutulog, minamahal. Na hinahanapan ka ng pagkakataon, lalo ikaw na Kristiyano, na nagpupumilit, dumadalo 3 times a week, pinipilit gumanap ng kalooban ng Diyos. Inaabangan ka niya na ikay magkamali. Ngunit kung talagang tayo nandun talagang magsumamo, tayo tao lamang, may kahinaan tayo, ngunit tayo lagi magsumamo sa dakilang Diyos. Humingi tayo ng tulong sa ating pinakamamahal Panginoon. Dahil kung sa ganang atin lang, minamahal, hindi natin ito magagawa. Alam natin, minamahal, na malapit na talaga ang magbabalik ng Diyos. Ito na dapat ay magbabalik na ang Diyos. Ngunit ito'y nagluluwat lang, minamahal. Dahil sa mga pinili na wala pa sa atin, minamahal. Kaya maging ang mga anak ng Diyos, talagang mag-double time na rin sa paghahayo. Dahil kaya tumatagal, minamahal, nandiyan pa yung mga anak ng Diyos, nandiyan pa sa paligid, minamahal, na hindi pa natin sila nahayuan, hindi pa natin sila nadala sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal, talagang huwag manahimik, minamahal. Bawat ating makatabi, saan man tayo nakaupo, sa aman lugar, minamahal, talagang i-share ang kabutihan ng Diyos. I-share ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang, minamahal, hindi natin alam, minamahal. Sabi nga, walang nakakaalam. Dahil ang Diyos lamang ang tanging nahahabag talaga, minamahal. Nando, minamahal, talagang hindi natin alam, baka mamaya. Dapat talaga ang tamang thinking ng Kristiyano, maya-maya lang darating na ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang dapat kung ganoon magsiguro ng kaligtasan, laging iisipin ng Kristiyano, maya-maya babalik na ang mahal na Panginoon. Upang talagang hindi masayang, minamahal. Ang masakit, minamahal,
kung hindi tayo masumpungan ng dakilang Diyos na gumagawa ng kalooban at lalo tigit gumagawa tayo ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos at bumalik ang pinakamamahal na Panginoon. Sayang, mga minamahal. Tayo naglingkod ng 40 years, 30 years, 25 years, 10 years, 5 years. Kaya nga sabi nga ng beloved pastor, naligo ka na rin lang, magsabon ka na, magkuskus ka na, mag-shampoo ka na, mag-shave ka na, lahat. Linisin mo na ng todo. Itodo mo na. Na yan ay talagang laging umieko sa atin, minamahal, na grabing pangaral ng man of God. Na laging pinapalala sa atin, minamahal. Minamahal, hindi tayo nandito, minamahal, para magturuan ng kamali. Nandito tayo, minamahal, para magtulungan. Para sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin bilang kamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, ang mga bagay na nandito, minamahal, hindi ito tutumbas. Sa mga inilaan ng Diyos sa atin, minamahal. Sabi nga, minamahal, hindi pa dumaan sa isip kung gaano kaganda ang langit. Lahat na yan, minamahal, talagang grabing pagpapala. Akala lang natin, minamahal, minsan nakakapag-enjoy lang tayo, lalo na kung lubos tayong pinagpala dito, minamahal. Ingatan natin, minamahal, hallelujah, na talagang wag pumarian yung ating mga puso. Dapat nakatuon pa rin ang ating mga puso at isip doon sa mga bagay na makalangit, minamahal. Dahil isang mahirap na bagay, minamahal, pag dumating ang panahon, ang pagsisi, mga minamahal, ay laging nasa huli. Sabi ko nga po, hindi tayo nagtuturoan, minamahal, bagkus magpaalalahanan ng bawat isa. Hindi sinasabi ito ng mga mangaral, kailangan din po ng mga mangaral. Kaya nga sabi ko, magpaalalahanan sa bawat isa. Upang talagang lahat maligtas. Gusto ng Diyos lahat maligtas. Kaya nga sabi ng Biblia, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Dahil ang gusto ng Diyos talagang grabing ibigin lahat. Inibig ng Diyos ang lahat, gusto ng Diyos lahat maligtas. Dahil ang impyerno, minamahal, hindi yan inilaan talaga sa tao kung ating babasahin, minamahal. Hindi yan inilaan sa tao ang impyerno, minamahal. Yan ay inilaan sa kaaway ng Diyos. Ngunit ang tao lang talaga minsan ang nagpupumilit. Ayaw lumapit sa Diyos. Ayaw lumapit sa liwanag. Gusto sa dilim para hindi makita yung kanyang mga gawa. Ngunit lubos na pinagpala ang mga Kristiyano na pilit lumalapit sa liwanag upang maihayag, hallelujah, ang kanyang mga gawa sa liwanag at talagang nandun grabing pagpapatawad ng Diyos. Grabe magmahal ang ating dakilang Diyos. Walang hindi ibibigay sa atin. Ganyan tayo iniingatan at ganyan tayo pinoprotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating talagang minamahal, hallelujah. Nakita natin yan na pag-aaral niya, minamahal. We are now on the 7th day. Araw na to ng pamamahinga, minamahal. Pero nandito pa rin tayo, minamahal. Dahil sa habag ng pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, minamahal, panahon pa ba natin ngayon para mag-relax? Para baliwalay ng ating kaligtasan? Mahirap, minamahal. Baka maya lang dumating ng pinakamamahal, Panginoon. Mga minamahal, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya sabi nga, lagi yung ating mga kahinaan, talagang ubusin na natin, minamahal. Alam naman natin yung ating mga sarili kung ano yung mga nagagawa na natin na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Talagang ubusin na natin yung minamahal. Ihingi na natin ang tawad sa Diyos at talagang hingin natin ang tulong ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin niya makakaya, hindi natin niya malalabanan ng saganang atin lang. Pero kung sincere mong hiningi yan, yung mga kahinaan natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na tulungan tayo, na talagang tayo makahilagpos sa minamahal, 100% yan tayo tutulungan ng ating dakilang Diyos sapagkat mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan ang nais ng Diyos. Yung ihayag mo sa Kanya, yung Kanya kahinaan. Magpatulong ka upang iyong mapaglabanan talaga minamahal. At kapag ka napaglabanan mo na yan, minamahal sa grabe at magiging ikay talaga grabe minamahal. Lahat ng bagay ay kaya alisin ng dakilang Diyos. Ang Diyos natin ay makapangyarihan sa lahat. Kaya tayong tulungan minamahal sa lahat ng ating mga kahinaan minamahal. Kaya minamahal, hallelujah, huwag sayangin ang pagkakataon na ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos. Imagine 25 years na po ang dumagdag na taon. At ito, parating na naman another 2026 na naman, minamahal. At hindi natin alam talaga kung anong oras, kung anong araw, mga minamahal. Kaya dapat ang mga Kristiyano ay laging handa, minamahal. At lagi talagang isipin, minamahal, hindi bukas, hindi sa isang linggo, hindi sa isang araw, minamahal. Dapat isipin ng bawat Kristiyano,
Mamaya, babalik na ang mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Atin pong awitan ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang ako ay mawawala sa piling mo, na ako ay mahirapan
pag-ibig ng Diyos sa atin. Na siya'y patuloy, gumagabay, pumapatnubay, para lang tayo maprotektahan ng mahal. Bagamat tayo nagkukulang, nanghihina minsan ng mahal, hallelujah. Ngunit hindi pinahintulot ng Diyos, hallelujah. Ang Diyos pa rin gumagawa ng paraan ng mahal upang tayo di mawali ng mahal. Ganyang kahaba ang pisi ng Diyos na talagang alam niya ang ating mga kahinaan, hallelujah. Hindi kagaya noon, minamahal. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Na tayo tinawag ng dakilang Diyos at mapabilang sa ministeryo. Na grabing nagtatamasa ng mga biyaya at pagpapala. Dati-dati mga buhay natin, gulo ng buhay natin. Punong-puno tayo ng karamdaman. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Walang-wala nga tayo, di pampagamot. Ngunit sa araw tayo kinahabagan ng dakilang Diyos. Para magtamasa ng ganitong pagpapala, maging sa pananalangin lamang, minamahal, talagang magsisilay sa mga karamdaman, gumagaling ang mga karamdaman, lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Grabe mga pagpapalang ito na nagmumula sa mabait na Diyos. Hallelujah. At lalo tigit na naghahantay sa atin ng buhay na walang hanggan na pangako sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya minamahal, para po sa ating mga minamahal na beloved viewers, minamahal, tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kaligtasan ay hindi pinangako ang bukas, ang kaligtasan ay ngayon. Maging sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayo minamahal, kayo tumayo po minamahal at itaas ang inyong dalawang kamay, tanggapin ang ating dakilang Diyos. Hindi biro ito minamahal, hallelujah, na talagang ating pagtamasa ng buhay na walang hanggan na ito minamahal. Grabe ang langit. Grabe, hindi matutumbas sa ating mga grabing paghirap man minamahal sa ating mga paglilingkod. Talagang grabing pagpapala ng Diyos na talagang walang hanggang kaligayahan, wala ng hirap, wala ng sakit, wala naman mahal. Matatapos ang lahat ng ating mga paghihirap na inilalaan sa atin ng dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, sa ating mga beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating Diyos. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una, ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay ito yung mga pagtitiwala sa ating dakilang Diyos sa mga bagay na hindi nakikita at ating pinatitiwalaan ng mahal na ito'y magaganap sa atin. Hallelujah. Ang pangalawa po ay ang pagsisisi na kinakailangan bawat tao ay magsisi sapagkat walang matuwid kahit sa lahat nagkasala. At ang pangatlo po na mahal, ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal ng Panginoon Jesus. At ating tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Kapag tayo binautismo, sabi na Acts 2:38, minamahal. At tayo binautismo, minamahal, talagang nandun, minamahal, at tayo mapapabilang sa mga anak ng Diyos. Dahil sabi naman ng kasulatan, walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit at sukat ay kaligtas ng tao, kundi sa pangalan lang ni Jesus. At ang pang-apat po, ang bautismo sa Espiritu Santo, ang mahal na Panginoon ng gagawa. Na kung saan natin nakita sa pag-awit ng beloved choir, nandun may mga tinginig, umiiyak, nagtitremble, minamahal. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. At ang mahal na Panginoon ang gumagawa niyan. Kaya kapag ikay nabautismuhan, patuloy na dumadalo. Darating ang panahon, mararanasan mga bagay na ganyan. At ikay babautismuhan ng Diyos. At tunay may mahal, mabubuksan pangunap. At mahal, kayo po'y sumunod sa ating maikling panalangin. Itaas po natin ang dalawang kamay. Sabihin natin, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan, simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamapanghirin sa lahat, sa inyo po makapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Kami nagsusumama, O Diyos, hallelujah, sa aming mahal na kapatid na ito na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, na iyong kahabagan sila. Ano man ang kanilang mga hinaing problema, mahal na Panginoon, iyong lutasin, tugunin, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo tigit ang kanilang mga spiritual na pagpapala, O Diyos, hallelujah. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, maging sa kanilang mamahal sa buhay.
Hallelujah. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, gabayan patnubayan, naway ito'y hindi una ng kanilang paglingkod, bagkus sila aming makasama na maglilingkod hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Maraming salamat po, Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalang beloved evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. At tayo na po, minamahal, ay dumalangin, minamahal, para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ay tulog sa trono ng biyaya ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. O mapagpalap Diyos, makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po, pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalang beloved evangelist Pastor Valdez Radal Almeida, kami nagsusumama, O Diyos. Matulog sa ito ng biyaya, humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasupon sa makinan. Sa mga naisip na banggit na hindi mo kinulugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay, walang maililingid sa iyo, mahal na Panginoon. Patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng kamanal-manal ng dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon namin, samot na langin, huwag mo na ipahintulot na kami magkasala pa sa iyo, mahal na Panginoon. Tulungan kami makalakad ayon sa kalooban ng Diyos hanggang sa muling pagbabalik. Wala kaming magagawa, mahal na Panginoon, wala kaming kakayahan. Kami umasa lamang sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya namin samot na langin, tulungan mo kami, mahal na Panginoon, na makalakad sa iyong kalooban hanggang sa muling pong pagbabalik. Hallelujah. Maging sa aming mga mahal na kapatiran na mas manig pa ng karamdaman, O Diyos, tulungan sila, mahal na Panginoon, lalo tingin, mahal na Panginoon, tulungan ang bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah, kahabagan, hallelujah. Sa aming na mahal na kapatid na may problema, mahal na Panginoon, maging sa financial man yan, trabaho, hallelujah, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, tulungan sila, mahal na Panginoon, hallelujah. At lalo tingin patnubayan, hallelujah, ang bawat isa lagi, mahal na Panginoon, gabayan sila sa lahat, maging sa kanilang paglabas, mahal na Panginoon, patuloy protektahan, mahal na Panginoon, hallelujah, hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin sa undalang beloved evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong ipatong yung ating kanang kamay sa ating mga ulo, mahal. At ang ating kaliwang kamay kung sanasan naroon ng ating mga karamdaman. May mga problema, hallelujah, itaas ang dalawang kamay, lalo na po sa ating mga loved ones na nais maligtas, hallelujah, itaas po ang dalawang kamay, hallelujah. Tayo dumulog sa trono ng biyaya na pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ayon sa salita aming pinakamamahal na Panginoon, kami magtitiwala sa iyo. Ay walang mahirap na bagay, mahal na Panginoon, lahat ay magaganap. Kaya't sa unang dalang beloved evangelist Pastor Valdez Radal Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, ketong, hallelujah. Lagnat, ubo, sipon, tarangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, cancer, ketong, hallelujah. Cast out, be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo tumayo, mahal. At tayo tatlong beses bilang sigaw ng pagtatagumpay para po sa ating may namahal na bisita. Kung mayroon man po tayo mahal, huwag bibiruin po ito sapagkat ito'y makalangit na sinasambit na ito'y pagpupuri pa rin sa dakilang Diyos. Ayon sa Revelation na mahal, sabi niya, Lord, kalulhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Kaya tumalon ng sincero na mahal, hallelujah, jump 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. To God be the glory. Hallelujah. At kapurin pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At tayo po minamahal ay dadako na po minamahal sa mga ilang mahalagang announcement. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez sa pagdala po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Magandang hapon po mga minamahal kong kapatiran at ganoon din po sa ating mga bisita at sa ating po mga live webcast viewers at mga indako na roon, praise the Lord po. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kailang mahal na anak, Ate Baisnier, at ganoon din po, binabati ko rin po ng magandang hapon ang buong beloved Almeida family at dobling pagrespeto sa ating
Beloved Honorable Pastor Willis Rad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at higit sa lahat, ang pagbati, pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At tayo na po ay dadako mga minamahal sa mga announcement. Ngayon pong linggo mga minamahal ay Holy Supper po mga minamahal. Kaya practice po sa Sabado po ng hapon at kailangan po sa lahat ng mga ginagamit tumatayo sa banal na basan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam naman po natin mga minamahal ang ating mga obligasyon. Kailangan po mag-istiin po tayo mga minamahal. Praise the Lord po. Dahil Holy Supper po natin sa araw ng linggo at tayo po ay darako ng mga minamahal sa mga mahalagang announcement. Ang schedule po ng ating banal na gawain mga minamahal dito po sa San Carlos City, Outres, Pangasinan. Miyerkules, tulad kanina, mag-start po 1:00 ng hapon at matatapos po ito mga minamahal 5:30 ng hapon. At Friday, overnight, mag-start po 9:00 ng gabi at matatapos po 6:00 ng umaga ng Sabado. At Sunday General Worship, mga minamahal, mag-start po 9:00 ng umaga at ito po ay matatapos 3:00 ng hapon, maliban na lamang po mga minamahal kung mayroon pong mga special event na gaganapin, yan ay mag-extend po tayo ng kaunting oras mga minamahal. At ang address po ng ating banal na gawain mga minamahal dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon. Pakinggan po natin ang ating programa sa radio mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan mga minamahal, mapapanood po natin dito sa PTV Channel 8 tuwing Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi. At huwag po natin kalimutan idaan sa ating information ang 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin sa atin pong programa sa radio and television mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Marami na po tayong mga kapatid na na-save through radio and TV program mga minamahal. Napapanood nila ang Jesus Miracle Hour. At kindly lamang po mga minamahal, atin pong tagilikin ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City, Outres, Pangasinan. Sa Facebook page mga minamahal, GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin mga minamahal yung ating banal na gawain mga minamahal. At kaysa manood tayo kung ano-ano mga minamahal, mas mabuti pang panoorin natin yung ating banal na gawain, lalo na sa may mga katungkulan. Hallelujah, tumatayo sa banal na pulpito para malaman natin kung ano yung dapat i-improve natin mga minamahal. Praise the Lord. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po lumapit sa beloved sisters in formation at handa po kayong paglingkuran ng ating anak ng ating beloved ordained preacher, Ate Vines Nier. At mga minamahal, maghayo po tayo at atin pong ipaluap yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Sabihin natin sa kanilang mga minamahal na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord na huwag lumiban sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sikapin natin mga minamahal, hallelujah, na ihakbang yung ating mga paa mentras may kalayaan pa tayong, hallelujah, pumarito, magsama-samang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa mga nais po magpalihans after po ng closing prayer mga minamahal, mayroon pong lay hands at kindly manalangin na po tayo dyan sa ating kinaroroonan upang pagdating natin dito sa harapan ay lalo tayong pagpalain sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung wala na pong karagdagan ate, tayo na po'y dumako sa closing prayer mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother, Elder Brother Marlon de Vera. Praise the Lord.